Di ba? Ang daming bubuyog. Ang dami ng ano, yan, nagsarado na sila ng ano. Papasok yan dyan lahat eh. Ang dami oh, hindi nga ako makalabas ng kotse. Oh, ayun yung bata na nakagat oh. Ayan oh. Oh. Uy, Diyos ko. Super dami kung nakikita nyo lang. Hindi ko alam kung saan yung galing. Siguro, inano yung bahay nila. Ginalaw yung bahay nila. May tumatawag pati sa akin. Oh, yan. Babala! Babala! Oo, ayan pa si nanay. Naku, tatakbo-takbo ka pa doon. DJ, andito na ako sa ospital, kaya lang di ako makalabas. Ang daming bubuyog. Wala naman ibang daanan dito eh. Hello? Wala na. Ang dami. Tiyan mo. Naaamoy ata ako eh. Yun. Ang lalaki pa naman ng bubuyog. Kita nyo? Dami, super dami. Ayun, may lalakad-lakad pa doon. Sige. Isang kagat lang nito sa'yo, ewan lang. Sarado ko yung kotse, baka biglang pumasok. Ang dami. Ayun o. Milyon yan. Hindi lang yan daan-daan. Milyon yan. Nakikita nyo ba? Oo, kita nyo yan mga maitim niyan o. Naka-zoom in na nga to eh. Maniniwala na kayo? Yan. Super dami. Yung ospital nagsarado na. Dati nakabukas yan Asa na kaya yung batang nakagat dyan? Ang dami. Hindi ako makalabas. Hayaan mo na to. Kapag emergency, paano na? Dapat tumawag na sila nito ng expert. Ayun na yung bata ayun na yung bata Pinapagamot na ata. Super dami. Naku, hindi yan din aalis ka agad. Sige. Dapat magbigyan na sila ng babala. Hindi yan hindi biro yan. Kau ba naman lulusobin ka ng mga bubuyog niya kung saan yan galing? Napakatamis naman ng pag-ibig ng mayor ng Naga. Lahat ng mga bubuyog ay naakit na. Naghanap yan ng mga nectar na masisip-sip na matamis. Diba? Sige. Hindi ako dyan bababa. Sensitive ang skin ko. Bahala kayo dyan. Ay! Oy, Saklolo, sino ba ang nito? Experto nito? Di ba may mga expert nga nang huli ng mga cobra ito? Baka kaya nyo to. Huliin nyo isa-isa. Super dami. Hindi biro. Ayun Siguro, saan kayang bahay nito? Ang dami, ang lalaki. Hindi lang yan basta bubuyog. Ay! Oh my God! Ginalaw. Ay! Kita nyo? Buti di nagbubungkuan ng mga yan. Oh my God, ang dami. Yan, kitang-kita nyo kasi maputi ang ulap. Dapat magbigay na sila ng babala. Ayan, may papasok. Dali, bilisan niyo. Pumasok na kayo. Oh my God. Uy, parang dumami lalo Oh my God. Ano ba yan? Diyos ko, ito na ba? Ang araw ng Araw ng mga bubuyog. My God. Parang awan nyo, hindi ako dyan makakalabas. Ay! Super dami! Hindi ko kung nakikita nyo lang yan. Super dami. As in, super dami. Milyones. Oh my God. Nagdadala ko ng pagkain paggamit ng anak ko dyan sa ospital. Kasi layas na kayo dito. Matagal to. Ang dami sa baba wala nang nakakadaan doon Wala na, papanoorin nyo na lang yan. Naku, tuwang-tuwa yung mga ibon. Kinakain ba nila yan? Ayun, dami. Hay, nako. Tulungan na lang ninyo kami kung paano yan. Hindi yan kaya ng baygon. Hindi yan kaya ng spray-spray lang. Tatawanan lang kayo niyan.
Dami oh. Oh my gosh, ano ba itong bubuyog na to? Kahit pagmasdan nyo ang ano, ang anino niya sa lupa. Kung makikita nyo. O yan oh, mga anino niya lang. Hay nako.